And we're back on another video. This is Pinoy Mechanic. And for now, ay pag-uusapan natin ang mga bagay na tungkol sa property of circles. Maybe, some of this you might not know. At kung gusto niyong malaman, just keep watching the video. Ano pang inaantay natin? Let's go! Simulan natin sa pagtukoy ng different line segments sa loob na isang circle. Nandiyan ang tangent, ang secant, ang chord, ang diameter, radius, and arc. And now that we know all of this, ay ready tayong pag-aralan ang mga properties. Una, the perpendicular drawn from the center into the chord bisects a chord. Ganito yan. If we have a chord from point P to point R, ay pwede nating mahati ito. Gagawa lang tayo ng perpendicular line mula sa center ng circle into the chord. And yan, mahahati na natin ang chord into two equal parts. So we have line PQ is equal sa line QR. Next one is equal chords of a circle are equidistant from the center of the circle. Ganito yan. Ang tinutukoy na equal chords dito means that they have the same length. And if we have the same length of chords, they will also have the same distance from the center of the circle. And next one is the tangent to a circle drawn from an external point are equal and make equal angles with the line joining the point into the center. Ibig sabihin nito, ay meron tayong tangent line sa ating circle at magmimit sila sa external point. At kung hahati natin to sa gitna, mula sa external point into the center of the circle, ay magkakaroon tayo ng two equal angles. And then, the inscribed angle is measured by one half the intercepted arc. Sa isang circle ay meron tayong tinatawag na intercepted arc na mayroong inscribed and central angle so that theta is equal sa one half of alpha. And next, intersecting secants naman tayo an angle formed by two secants intersecting outside the circle is one half the difference of the intercepted arcs. Ganito yan. If we have two secants intersecting at point P, and the secant line hit points A, B, C, and D. At ito ang magiging property niya. The length of line PA multiplied by length of line PB is equal sa length of line PC multiplied by line PD. Ito ang property niya ng line segment. Dumako naman tayo sa property ng arc. We have data is equal sa 1 half of arc AC minus arc BD. And then, dumako naman tayo sa intersecting tangent and secant. An angle formed by a tangent and a secant intersecting outside the circle is 1 half the difference of the intercepted arcs. Ganito yan. If we have a secant line that passes through points A and B and we have a tangent line that passes through point D that the secant and tangent line meets at point P. Ganito ang magiging property ng line segment. So we have PD squared mula sa tangent and we have PA multiplied by PB mula naman sa secant line. And then theta is equal sa 1 half ng arc AD minus arc BD. Bibigyan ko lang din kayo ng palatandaan sa tangent and secant line. And then, the next property. A perpendicular from a point on the circumference into the diameter of the circle is a mean proportional between the segment of the diameter. So, ibig sabihin nito ay makukuha natin ang length ng perpendicular line sa diameter ng circle by simply having h squared is equal to a multiplied by segment b. And then, dumakon tayo sa common chord. The common chord of two intersecting circles is the chord which is common to both circle. And meron tayo ditong intersecting circle. At ang common chord natin ay nandito sa common area. And syempre, ay merong radius ang ating mga circle. And then, meron din naman tayong center distance, separating the center of both circle. At para masolve natin ang length ng common chord, ay pwede tayong gumamit ng isa hanggang dalawang triangle. And we have here the first triangle that has x, radius 1, and z. And then, the second triangle, that has x, radius 2, and c minus z. It depends on the given on which triangle will we use. We only need to find the value of x, having that the length of common chord ay equal sa 2x. And then, dumako naman tayo sa external tangent. A tangent of two circles is a common external tangent if the intersection of tangent and the line segment joining the centers is empty. At meron tayo ditong dalawang circle na magka-tangent. And then, unahin natin ang mga common parameters, which are the radius and center distance. At ang tinutukoy na external tangent ay itong line na nasa taas. So, paano natin makukuha ang length ng line na ito? Bibigyan ko kayo ng 5 seconds to think about it. Ready na ba kayo? We will see if tama ang sagot nyo. So kung mapapansin nyo, ang R1 natin ay pwedeng i-project sa radius na kabilang circle. So this will also be R1. And this will be R2 minus R1. And then, ang common external tangent natin ay pwedeng i-project pababa. And ayan, makakabuon tayo ng triangle. Since ang external tangent natin ay nakaparallel. At gagamitin lang natin ang triangle na ito, which is R2 minus r1 center distance and x which will be the length of the external tangent and lastly ay internal tangent naman tayo a tangent of two circles is a common internal tangent if the intersection of the tangent and the line segment joining the centers are not empty so kung sa external tangent ay empty dito naman sa internal tangent ay not empty ganito yan if we have two circles which is a radius and a center distance. Magpaproject lang ulit tayo ng radius into the other circle. And now that we have the common parameters, ay pwede na natin solve ang common internal tangent, which is this line. So, paano natin malalaman ang length ng line na ito? I will give you 5 seconds and think about it. Do you have the right answer? Let's find out. Magpaproject lang ulit tayo ng radius into the other circle. And then, ipra-project naman natin ang internal tangent, which is a parallel line. And ayan, makakabuo na ulit tayo ng triangle, which has R1, R2, X, and the center distance. And the length of the internal tangent will be the length of X. So next time na makasalubo nyo ang internal at external tangent, ay ito lang ang tanda nyo, upang hindi na kayo mag-drawing. Sa internal tangent ay gagamitin nyo ang addition na radius. And sa external ay gagamitin nyo naman ang difference na radius. And yan. Itinuro ko lang sa inyo ang property ng circles that some of you might not know. I hope may natutunan kayo sa video na ito. And I will keep on sharing this kind of videos. At palagi nyo tandaan. If you don't sacrifice for what you want, what you want becomes the sacrifice. And trust me, I'm an engineer.